Ipatutupad na sa Bataan ang Modified Enhanced Community Quarantine simula August 23 hanggang August 31, 2021. Sa kabila nito, hindi naman tumitigil ang vaccine rollout sa lalawigan upang mapigilan rin ang pagdami ng COVID-19 cases. Maliban sa 24 vaccination sites, nagsimula na rin ang Vax on Wheels o pag-iikot ng bus na may dalang bakuna. Nagsilbing pilot area ang Upland Barangay ng Bamban sa Hermosa. 300 residente rito ang nabakunahan kontra COVID. Mas maganda po kasi kung pupunta pa po ng Hermosa, mas marami po makakasalubong ibang tao at ibang taga-lugar po. Malaking tulong po ito. Malaking bagay. Ayon sa Provincial IATF, malaking tulong ang ganitong vaccination scheme lalo na sa mga malalayong lugar. Madalas daw kasing nagiging balakid ang transportasyon upang makapagpabakuna ang ilang Bataenyo. Para po yung mga malalayo sa ating mga vaccination sites sa sentro ay mapalapit natin yung bakuna sa kanila. Asahan pa umano ang nasa 3 hanggang 5 karagdagang Vax on Wheels na iikot pa sa ilang mahihirap at tribal community ng Bataan. May mga bus pa po tayo na nakuha po, dinonate ng mga private companies na kino-convert po natin sa Vax on Wheels para yung mga nasa laylayan, mga nasa liblib ay hindi na po kailangan bumiyahe sa sentro. Samantala, sa latest vaccination report ng Provincial Health Office, umabot na sa 153,638 ang naturukan ng unang dose habang 119,830 ang fully vaccinated. Target na mabakunahan pa ang karagdagang 200,000 Bataenyo upang makamit ang herd immunity. Patuloy namang tumataas ang active COVID-19 cases na binabantayan sa buong probinsya na umabot na sa 2,975. 16,862 na ang total confirmed cases, kung saan 592 ang namatay at 13,295 ang gumaling na. 34 sa bilang ay pawang mga COVID-19 Delta variant. Rainiel Pawid, CLTV News.